For today's video, i-share ko sa inyo kung paano i-convert ang Word document sa PDF file. Unang step, kailangan natin mag-open ng Word document. Sa step 2, kailangan nating i-click ang file, then save as. I-browse natin kung saang folder natin isa-save ang ating PDF file. Palitan natin ng file name ang ating Word file, Word document, Then, para mas madali natin ma-recognize. After natin mapalitan ang file name, yung save as type, palitan natin. Kasi kung mapapansin nyo, Word document yung nakalagay. Gagawin natin itong PDF file. Click lang natin yung drop down and nandito na yung mga choices at kasama rito ang PDF. Then click save. As you can see, hindi na siya ma-edit. Pwede na lang natin siyang i-view dahil siya isa ng PDF file.